bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Bago ako ikasal, nagkaroon ako ng interes sa ibang babae. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang po ko sa pangalang TJ at ito ang aking secret file. Ako po ay 44 years old at nagtatrabaho ako sa isang call center for the past 5 years. At base po ito sa Iloilo. So far, gainfully employed ako dahil nakakapag-provide ako sa mga kakailanganin ng pamilya ko. May 2 na rin po akong anak at kasal na ako for 17 years. DJ Rocky and DJ Jello, hindi ko alam kung matatawa kayo sa kwento ko. Pero may nakilala kong isang babae na itago natin sa pangalang Shireen. 29 years old at katrabaho ko din sa call center na pinagtatrabahuan ko. At that time, DJ Rocky at DJ Jello, nakilala ko siya dahil naka-schedule ang renewal ng vows ko o church ng wedding sa bahay ng asawa ko sa Cebu. At dahil pabalik-balik ako sa Cebu at Iloilo nung panahong yon, patuloy pa rin ako nagtatrabaho sa call center that time. At sa hindi inaasahang pagkakataon, DJ Rocky at DJ Jello, padalas po kami nakakapagkita. Halos nagiging araw-araw na nga po ang pagkikita namin. At unti-unti nang nabubuo ang isang pagkakaibigan na nauwi sa likawan. Hindi ko alam, DJ Rocky at DJ Jello, kung sino ang nauna sa amin ni Cian at nagkaroon ng feelings o crush. Sa tingin ko, siya ang unang nagpakita noon dahil habang dumadaan ako sa work pad niya, ay madalas kami nakakapagkita. Laging may isang matamis na ngiti at malambing na hi o hello ang sumasalubong sa akin. Sa unang mga linggo, 2 weeks bago ko ikasal uli, hindi ko pa nakukuha ang pangalan niya. Hindi naman kasi ako interesado na makilala siya in the first place dahil nga ang estado ng buhay ko ay pamilyado at malapit ng ikasal. Nung huling linggo bago ko pumunta ng Cebu ay nagkaroon ng biglang work stoppage dahil sa US holiday. Natulog ako sa sleeping quarters. Pagising ko, after 3 hours, at pagpunta ko ng pantry, si Cian ay nakasalubong ko. Sumiselfie sa iba't ibang anggulo gamit ang kanyang cellphone. Ginamit ko ang pagkakataon na yon para makilala ko siya ng lubos. After all, sabi ko sa sarili ko, wala naman mawawala kung magiging magkaibigan kami. Sa loob ng 1 oras, marami kaming napag-usapan. Inamin ko sa kanya agad, nakasal na ako at ikakasal ulit. DJ Rocky, DJ Jello, umamin din siya sa akin na may anak na siya pero hiwalay na daw siya sa jowa niya. Habang nagkukwentuhan kami, tinulungan ko na siya mag-selfie at ako na nga ang naging photographer niya.
Ang best part nun, nagkaroon pa kami ng litratong magkasama. Hiningin ko pa nga po yung kopya pero hindi ko sinabi sa aking asawa. Baka kasi magselos. Hindi naman sa gustong gusto ko kagad yung babaeng nakakausap ko pero ayoko lang talaga ng gulo. Hindi naman ako sa nagrereklamo dahil ang kanyang hinala ay kakaiba talaga. Masyadong selosa ang asawa ko. DJ Rocky, DJ Jello, fast forward muna po. Bago ko pumunta ng Cebu, nagpaalam ako sa kanya. Ang kanyang request, pasalubong daw pag-uwi. Pumayag naman ako. At may plot twist pa. Sinabihan ako ng supervisor sa opisina na magkakasama na kami sa isang team pag-uwi ko. Dahil may bagong team na binubuo. Fast forward DJ Rocky, DJ Jello, ikakasal na ako sa Cebu pero ng mga pagkakataong yun, si Chian ay pumasok sa isip ko. Ewan ko kung bakit yung pakiusap niyang pasalubong ang unang-una kong natandaan. Medyo suplado kasi ako DJ Rocky at barat dahil I really buy pasalubongs for everyone pero dahil kay Chian lumambot ang puso ko. At nang makauwi na kami sa Iloilo galing Cebu, binigyan ko siya ng 3 regalo. Samantalang isang regalo lang sa ibang mga kasamahan namin. Fast forward DJ Rocky, DJ Jello, nung July nalaman ko na magkasunod kami ng birthday. Dahil magkatabi kami ng upuan at nagkausap kami kung ano ang gusto niya. Ang una niyang nirequest ay isang matamis na tinapay na kung tawagin ay lugan. Siyempre madali lang siyang bilhin dahil maraming gumagawa nito sa Iloilo. Naibigay ko sa kanya. Sabay biglang napayakap siya sa akin habang nagpapasalamat. Medyo kinilig ako pero hindi ako nagpapahalata. Alam kasi ng halos lahat sa opisina na pamilyado na ako. DJ Rocky, DJ Jello, fast forward po ulit. Kada Lunes may dala akong parating pasalubong na sa kanya. Kahit ano. Basta pwede nang makain. Hindi ko alam DJ Rocky at DJ Jello kung bakit unti-unting nahuhulog ang loob ko sa kanya. Kahit na in between breaks, nagkukwentuhan din kami. Napag-alamanan ko din DJ Rocky at DJ Jello na hindi lang isa kundi 3 na ang anak niya sa iisang lalaki. Hindi sila kasal na lalaki pero naikwento niya na dati na nagkahiwalay sila dahil sa isang maliit na misunderstanding. Tingin ko kasi kay Chian, DJ Rocky at DJ Jello immature pa. Dahil 19 pa lamang siya nang nabuntis na. Di rin stable professionally. Kaya talagang magiging magulo ang kanyang buhay. Fast forward DJ Rocky, DJ Jello. Nagkaroon kami ng team building. Dapat sana kasama ako nung meeting namin tungkol doon. Nakumpirma akong sasama. At nakita ko sa mukha niya yung sobrang saya. Pero DJ Rocky, DJ Jello, bumak out ako. Dahil sa family emergency nang sinabihan ko siya, bakas na bakas sa kanyang mukha ang lungkot. Siguro DJ Rocky at DJ Jello kung sumama ako, sobrang saya naming dalawa nung pagkakataon na yun.
Kasi may mga plano na rin sana ako kung natuloy yun. Tingin ko mas makikilala namin ang isa't isa kahit pareho kaming may pamilya na. Pero wala sa isip ko yun, basta bahala na ang nagiging pag-iisip ko. Kaya DJ Rocky, DJ Jello, ang tanging naging paraan para maging malapit kami sa isa't isa, ang social media. Naging magkaibigan kami sa FB, nakapag-usap kami sa office chat, at doon sa office chat umamin ng feelings siya at ako. DJ Rocky at DJ Jello, sabi ko, dalhin natin sa level 2. Kaso bigla siyang umayaw. Sabi niya baka malaman daw ng asawa ko. Ewan ko DJ Rocky at DJ Jello, pero dahil sa sobrang in love na ako sa kanya, ay willing i-let go ko yung anong meron ako. Dahil siguro sa kanyang mapait na karanasan niya sa partner niya. Kaya ako ang nag-isip ng tiyempo na darating ang oras na magsasama kami. Sinabi ko pa nga sa kanya na Disyembre lalabas kami at magkakaroon ng oras kami lang at walang ibang kasama para makapag-usap kaming dalawa. Pumayag naman siya. Laking tuwa niya noon. Siguro kasi sa pagkakataon na yun ay may oras na kami lang dalawa at makakapag-usap kami. Fast forward ulit, DJ Rocky at DJ Jello, nag-text na siya sa akin na na-hospital daw ang partner niya. Nagulat ako dahil akala ko naghiwalay na sila. Yung pala, bumalik na siya after nag-request ang partner niya na ayusin niya lahat. Bilang may pamilya na rin, sinabihan ko siya na alagaan mo ang partner mo. Ang mga panahon na yon, tumigil na ako sa kanya. Tumigil na ako sa kakapadala ng pasalubong dahil lumalalim na ang mga hinihingi niya. Mula sa isang simpleng matamis na tinapay, kung ano-ano na naibibigay ko, hanggang humihingi na siya ng alahas na necklace galing sa akin. DJ Rocky at DJ Jello, naguguluhan ako kung bakit na-develop ako sa kanya. At yun na ospital ang partner niya, doon na rin ako nagdesisyong tumigil sa panliligaw sa kanya at sa pagpapadala ng pasalubong. Pinadalan ko siya ng mahabang text message at sinabi ko, itigil na natin to. May mga pamilya tayo. At ayoko makasira sa iyo at sa inyo ng partner mo. Lalo na't may sarili rin akong pamilya. Alam mo, DJ Rocky, DJ Jello, habang ginagawa ko yung text message na yon, tumulo ang luha ko ng tuluyan. Maraming pangako at pangarap para sa amin ni Chian ang hindi na matutuloy. Bilang respeto sa pamilya niya, ako na nagpaparaya. DJ Rocky, DJ Jello, habang ginagawa ko ang sulat na ito, hindi ko pa sinasabi sa direkta sa asawa ko ang mga nangyari. Papyaw lamang ako nagkukwento, pero nilagyan ko pa o pinalitan ko ang sarili ko ng ibang pagkatao. Sabi ko pa nga sa kanya, yung kaibigan ko may ganitong sitwasyon imbis na ako. DJ Rocky at DJ Jello, naway itong sulat na ito ay makapagpalaya niya sa akin ng tuluyan. Sa aking asawa at mga anak. Patawarin niyo ako sa nagawa ko.
Lubos akong humihingi ng patawad lalo na sa aking partner. Na hindi ko naisip na dapat nag-focus na lang ako sa mga anak namin at sa kanya. Kaysa naganap pa ako ng iba. At para kay Chian at sa pamilya niya, humihingi ako ng paumanhin. Sana maayos na po ang lahat. Sana wala ng gulo ang bawat isa. Narealize ko na hindi pala talaga tama na magmahal ng taong may pamilya na. Lalo na kung may pamilya ka na rin namang binubuo. Muli, ako si TJ. At ito ang aking Secret File.